Oh, asan yung kapatid mo? Paano po, tay? Nasa likod po, hindi ko po alam kung anong ginagawa. Hindi mo man lang tinitignan baka kung ano nang nangyari sa kanya? Hindi na bata si Sheila, tay, para bantayan. Anong ginagawa mo dyan, anak? Ano po? Ako na dyan tatapos mamaya. Ayos lang naman po, tay. Wala din naman po akong pasok mamaya. Baka sumpungin ka na naman ng sakit mo. Ito lang naman na, tay. O sige, para pasok na tayo sa loob. Hindi ka ba napapagod, anak? Mayla! Halika nga! Kunin mo nga yung gamot ng kapatid mo doon sa kwarto. Di ba, anak, binilinan kita na huwag kang magpapagod? Tay, hindi naman po mahirap yung ginawa ko. Oh. Ako na naman napagalitan ni tatay dahil sa katigasan ng ulo mo. Dapat kasi ikaw gumagawa nun dahil ikaw yung walang sakit. Hindi ko naman sinabing magtrabaho siya sa likod. Wala pong kasalanan si ate, tay. At isa pa, ayos lang naman po ako. Basta, sa susunod, dito ka na lang sa loob ng bahay. Kami na lang ng ate mo ang bahala sa mga gawain dito. Luluwas ako sa Maynila mamaya. Anong gusto mong bilhin ko sa'yo? Kahit ano na lang po, tay. Kayo na pong bahala. Ikaw, Mayla, meron ka bang gustong ipabili? T-shirt lang po, tay, para may gagamitin po ako sa parada sa school. O sige, magluto muna ako ng hapunan niyo para alis na ako mamaya. Sige po, tay. Oh, asan yung ate mo? Ano po? Sa kwarto niya po, tay. Teka po, tatawagin ko. Ate! Ate! Andito na si tatay! Nakabili pala ako ng t-shirt niyo ni Sheila. Papiliin mo na lang siya kung anong kulay yung gusto niya. O bakit siya pa yung pinagpipili mo, tay? Eh di ba ako yung nagpabili sa inyo? Opo, tay. Si ate na lang po ang pumili ng kulay na gusto niya. Ayos lang naman po sa akin kahit anong kulay ang matira. Hindi, anak. Alam ko, paborito mo yung puti. Kay ate mo na lang yung itim. Oh. Ako yung nagpabili, tapos ako pa yung hindi nakapili. May inuwi pala akong ice cream. Nilagay ko sa ref, baka matunaw. Talaga, tay? Sakto. Mainit pa naman ang panahon ngayon. Oo, anak. Ubi flavor yung binili ko. Alam ko naman na paborito mo yon. Paano naman ako, tay? Anak, sa kanya na lang yung ubi flavor. Bawal sa kanya yung chocolate. Lagi na lang si Sheila. Bakit hindi ka pumasok sa loob? Tulungan mo akong magluto ng hapunan natin. Masama pa rin ba yung loob mo? Dahil sa pagpili ng kapatid mo sa t-shirt? Minsan lang kasi magkaroon ng bago ang kapatid mo. Dahil lahat ng pinaglumaan mo, sa kanya napupunta. Kaya ko siya pinapili kanina. Ayos lang yun, tay. Alam ko namang iba talaga ang trato nyo kay Sheila kaysa sa akin. Pareho ang pagtingin ko sa inyong dalawa. Mas kailangan lang ng kapatid mo ang atensyon ko. Kasi mahina siya at sakitin. Eh di dapat pala, naging sakitin na lang din ako. Malapit na akong umalis. Dahil inilipat ako ng site ng boss ko. Kaya ikaw lang ang makakasama ng kapatid mo. Alam ko, tay, hindi ko naman pababayaan si Sheila habang wala kayo. Salamat, anak. Tara, tulungan mo ako magluto. Sige po, tay. Hello, tay? Kamusta kayo dyan? Ito, anak, mabuti naman. Ang kapatid mo, kumusta naman? Nasa kusina po. Naguhugas po ng pinggan. Oh, bakit ang kapatid mo ang naghuhugas ng pinggan? Baka mapagod yan. Isang plato lang yun, tay. Alam
Alam nga naman yung pinagkainan niya, ako pang maghuhugas. Huwag kang magalit, anak. Nag-aalala kasi ako sa kapatid mo. Uminom ba siya ng gamot sa tamang oras? Opo, lahat po ng binili niyo kay Sheila, nagawa ko po. Kulang na nga lang, paliguan ko siya eh. Tatay na ba yan, ate? Oo, ito, kausapin mo. Hindi man lang akong magawang kamustahin. Lagi na lang si Sheila. Kamusta po kayo dyan, Tay? Hindi pa ba kayo uuwi? Naku anak, hindi pa. Nainom mo ba lahat ng gamot mo? Apo, Tay. Lagi naman po pinapaalala sa akin ni ate. Mabuti naman kung ganun. Alagaan mo yung sarili mo, anak. Mahirap na kapag inatake ka na naman. Apo, Tay. Nag-iingat naman po ako. Sige anak, ibigay mo ang cellphone kay ate mo. Meron lang akong sasabihin sa kanya. Ate, oh. Bakit po, Tay? Magpapadala ko ng pera bukas. Mag-grocery ka. At bayaran mo ang mga bills dyan. Lagi mo rin titignan kung meron pang gamot si Sheila. Opo, Tay. Lagi ko naman po tinitignan kung may gamot pa po siya. Sige anak, alam mo naman, hindi pwedeng maubusan ng kapatid mo ng gamot sa puso niya. Alam ko naman po yun, Tay. Sige na po. Lowbat na po yung cellphone ko. Magcha-charge muna po ako. Sige anak, mag-iingat kayo dyan. Tatawag na lang ulit ako. Sige po, Tay. Uy, Myla, Oh, Rose. di ba nag-text ako sa'yo kagabi na manonood tayo ng basketball sa bayan? Ngayon ba yun? Oo, halika na. Sige, saglit lang. Kunin ko lang yung bag ko sa kwarto. Aalis ka, ate? Oo, punta lang kami saglit sa bayan. Sama rin ako, ate. Wag na, dito ka na lang sa bahay. Baka mapagod ka kapag sumama ka pa. Bakit naman siya mapapagod? Eh, hindi naman siya maglalakad. Ah, basta, dito ka na lang sa bahay. Baka may mangyari pang hindi maganda sa'yo. Ako pa yung sisihin ni tatay. Halika na, Rose. Bakit hindi mo sinama si Sheila? Naiinis na nga kung siya lagi ang kasama ko sa bahay, tapos gusto mo isama pa natin siya? Baka gusto niya rin kasi manood ng basketball. Pwede ba, Rose? Si tatay puro Sheila ang bukang bibig. Pati ba naman ikaw? Naaawa lang naman ako sa kapatid mo. Lahat na lang kayo kinakaawaan niyo, Sheila. Eh, ang lakas-lakas naman niya. Sige na nga, hindi ko nababanggitin si Sheila para hindi ka na nagagalit dyan. Ate, galit ka ba sa akin? Lagi na lang mainit yung ulo mo sa akin, kahit wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Pwede ba, Sheila? May ginagawa ako. Huwag kang istorbo. Gusto ko lang naman malaman kung bakit ka nagagalit sa akin, ate. Dahil lahat ng tao, ikaw ang inaalala. Na para bang ikaw na lang ang nakikita nila. Kaya ako, binabaliwala na lang. Kasi lahat ng atensyon nila, nasa'yo. Hindi totoo yan, ate. At hindi ko naman ginusto na naging mahina ako. Kunwari ka pa, nag-e-enjoy ka nga. Lalo na't ikaw ang paborito ni tatay. Lahat naman ginagawa ko para maging malapit lang sa'yo, ate. Pero tinutulak mo ako palayo. Pwede ba, Sheila? Siguro kung nabubuhay lang si nanay, siya lang may paborito sa akin. Kaya sana ikaw na lang yung nawala, hindi si nanay. Oh, anong ginagawa mo dito? Mukhang bad trip ka na naman. Ayoko muna sa bahay. Pwede bang dito muna ako? Oo, sige. Tara sa loob. Hindi na. Dito na lang tayo sa labas. Ano bang nangyari sa inyo ni Sheila? Nag-away ba kayo? Oo. Nakakainis na din kasi. Puro na lang si Sheila. Si Sheila. Bes, huwag kang magagalit sa akin. Pero mali ka naman kasi. Oh, ba't ako pang mali? Pati ba naman ikaw, si Sheila ang gusto mo? Hindi sa ganon. Hindi naman kasalanan ng kapatid mo na siya ang naging paborito ng ibang taong malapit sa'yo. Naaawa lang sila kasi may sakit siya. Nakikita kong mahal ka ng kapatid mo. Naaawa ko sa kanya dahil lagi mo na lang siya inaaway at tinutulak palayo sa'yo. Alam
Alam mo namang hindi pwedeng may stress yung kapatid mo, di ba? Ano ba naman yan, Rose? Parang nakonsensya naman ako sa mga sinabi mo. Huwag mo na kasing awayin si Sheila. Mamaya kausapin mo siya pag uwi mo. Oo na, sige na. Gusto mo bang sumama sa bahay? Sige, wala naman akong ginagawa dito. Sheila! Sheila! Rose, tumawag ka ng ambulansya! Sheila! Sheila, gumising mo naman akong binibiro! Sheila! Sheila! Ano? Kamusta si Sheila? Wala na yung kapatid ko, Rose. Wala na siya. Kasalanan ko. Kung hindi lang kami nag-away ito, sana hindi mangyayari to.